Hello again mga katerya. I'm back. It's me again, Ledger Wang. Mga katerya, welcome again to my YouTube channel. For today's video mga katerya, atong i-unbox ang ako ang new cellular phone. So after 4 years, I bought a new cellular phones for myself, no? Because the purpose of buying this cellular phone is for my blogging purposes because I love taking videos, capturing moments. So I want to share to you my 4 years, almost 4 years cell phones, which is a Y74. So dugay na kay siya mga katerya, no? So tanawan ninyo siya terya. Gialagaan siya na ko siya ayo bisan nagkabuak-buak na siya na siya mga liki, no? So sama na po ni siya sa pagpangga sa tong relasyon kung ato siyang pagbangga, ato siyang alagaan, i-care siya ayos, sumulong last gid siya, di ba mga katerya? Okay mga katerya, so karon ato sang i-shout out ang isa sa tindahan nga akong gipalitan, no, kung asa ang ilang mga tindira mga katerya, mga maabi-abihon, may kay mo entertain, no, ang Y&K Cellphone and Laptop Accessory Center. So kini siya nga tindahan na kitaan sa Gaisano 3rd floor na maligya og mga cellphones, mga laptop, no, grabe kaayo kay sila kay mga updated og latest ang ilang mga cellphones. So hello to Y&K Laptop Center sa Iligan City. Alright mga katerya, na nagita sa most exciting parts ato ang video karon. Ako nang ipakita ang ako ang cellphone nga ako napalit sa Iligan City. So but before that, akong special mention si Rob Sanico nga mao jud nag-convince ako to buy a cellphone that has high specification, no, dapat yun mo gid ang paliton. So mo ni siya terya, no, ang Vivo 23e. So kamalo mo pilay price ani. So kini nga cellphone is 19,999. So iso na lang isukli, no, sa ko ang 20,000, no, di ba? So limi kay siya materiya. So ato na siyang i-open. Tara. Yes, mga katerya, nagid siya 8GB nga RAM o 128GB nga ROM. So, ato na siyang i-open, no? So, by the way, dili kay ko expert in unboxing, but I want to try and share these new phones because excited kay ko, no, kay nakoy mahalan nga cellphone, di ba? Bisan ka mo kung namoy mahalon, hindi ko nang i-share, right? By the way, the color of this cellphone is Sunshine Cost. So actually this cell phone is being manufactured last November 2021. So latest kay siya, no. So kabalo ko excited ko sa ito na abrihan. Sulod, no, tara. So naa siya, mo ni siya ang iyahang sulod mga katerya. Yes, the cell phone, the Vivo 23e. Fresh. Namot kay siya mga katerya, no. Di ko gusto nga magasgasan siya, mabasa, mabunda, kay mabuak na po ng LCD nga mahal biya kaayo, no. So na siya ipakapin nga usual, transparent nga case, di ba? Dayon, wala siya kuan mga katerya kanang headset jack, no. So kuan na siya, nala siya yung murag itaod nga murag USB type, no. So automatic siya kay siya kung nagka-involve ang ato ang technology, so the more siya nga murag latest na pud siya, updated, right? So try natin siya on niya. Dayon na siya charger. Yes mga katerya, ang charger niya, no. Then, ang pin, para i-open na to ang SIM niya. Yes, mga katerya, mo na yung color, no? This is the color of the cell phone. Or siya Sunshine Coast. So, na siya a triple camera, no? So, ito siya sample on niya. Alright? So, wala rin siya audio jack diri. Pero na siya, no? Makonect siya yung ani nga type nga headset. So by the way, ang iyang back camera is 50 megapixel while the front is 8 megapixel. So kung sa back, maklaro gid ang atong mga busot-busot sa nawong, no. So that's why grabe kaayo. So
Hindi siya nga cellphone. So, ito siyang i-on mga katerya. Yes. I-on na nato siya nung. So, powered by, still by Android. Yes, mga katerya, sensored yapon siya, fingerprint, pero wala na siya sa likod. Unlike sa akong cellphone, sa una nga na siya sa back. So, today, ang iyang sensored is na siya sa front, no? So, kung di nga ganihan di ay, ang iyang fingerprint is multi-touch. Wala lang siya sa likod. Wala siya sa likod, so na siya sa tubangan, no? Ang iyahang sensor, no? Dayon, ang iyang mga kuanterya, ang iyahang camera on niya, masampulan na to niyang gabi o ang stabilization video, makita yun na. So, this is the body of the Vivo 23e, di ba? Nice. So, ang iyang mga body area is 6.4 inches. So, mubo-mubo rin siya. So, unlike aning sa iyahang Huawei Y7 Pro, mas maragmamaore yung height mga katerya. So, mo ni siyang iyahang camera with tripod camera, no? This is the camera. Okay. So, na siya night, portrait, the photo, the video. So, we will start with the video. So, na siya stayed fast. No, mga katerya. Yes, mga katerya, sample na to itong dagway, no? So, klaro kaya ang buslot-buslot ng mga katerya sa to ang nawong. Hamis kaayo, mutigi sa iPhone. Yes, mga katerya, kani siya nga cellphone na siya stabilization, no? Standard stabilization pasabot, bisan pag muluksok ka, muambak ka, di siya maglihok-lihok. So, gamit kayo siya sa mga vlogging, no? So, nagyapon siya sa iyang part is you can have a dual view. So, pasabot, dual view, ma-record na ko ako ang nawong, no? Makita na ko ang iyang background, so pwede ka mag-live, no? Gamit siya sa sa vlogging, no? O ang stabilization video, makita yun na to kung unsa siya ka-powerful, kung good ba siya sa vlogging or not. Okay, i-try na tong stabilization. Lihok. Down, up, down. Yes. No? Pretty. Ito siya yung stabilization niya. Sulok-sulok ta. Night, this is stabilization, normal stabilization at night. Then, ultra stabilization. No, bisag unsa ko nimo kuan, still kuan siya kanang siya malihok-lihok. Okay, try na to ang dual view. So this is the dual view. This is my view right now. So as you can see, no, this is the dual view of the phone. Diba? Nice ang yung capturing moment. So it is really good for vlogging. Siya ang dual view. This is the tiger of Kevin Lendl Ducao, the home of Kevin Lendl Ducao. Welcome home, kapamilya. Ano siya dual view, o diba? Kung paingon ka against the light siya, but still, klaro kaya itong dagway, mga katerya. Na siya yung, ano siya yung, na siya dual view. Yes. Basta magyaw-yaw ka, at the same time, makapture yung moment. Yapon siya, double exposure. Yes. Pasabot sa double exposure na siya background, no? Yung siya iatubang mga katerya. Yes, like this. And after that, nasa yung feature sa iyang camera is nagyapon siya koan high resolution, no, with 44 megapixel. So klaro kaya ito mga kabuslutan sa itong mga kanawong ani mga katerya, no? So nindot di kay siya. Mga sample terya. So makaigon mo ana, fresh kaayo, hamis kaayo, no? Laro kayong jog tank. So mo fight check mga against the light mga katerya, no? Sure like this, no? Dili siya kanang hanap kung makakuan siya og kanang sunlight. So nindot siya pun siya, no? Excited kay kung gamit ani for vlogging. Thank you so much sa guys sponsor ani nga phone. Mga katerya, ato siyang i-focus diri under the sun.
Oh, sige, kita yun na to mga kaagtangan, mga katerya. Di siya basta-basta. No? Di siya against the lights. Di ba, gingon ako sa inyo, ha? Kasi pa yung gihulat, palit na mo aning cellphone ng mga katerya. Yes, mga katerya, ang yung processor is Dimensity 810 octa-core with Android version of 11. So, grabe, naging kayo siya, no? So, flagship ni siya katerya pasabot. Ito sa mga mahalon nga mga cellphone. Kuan siya ka ng katunga. Grabe kayo siya kahamis mga katerya ay. Oh? Asa mo ana, kakitag fresh kay ang nawong bayot. Waji busot-buslot. Motigi gid siya. Asa na yung gihulat palit na mo aning Vivo 23e. Oo, fresh. Asa mo kakitaan na? Grabe kay ka fresh ang nawong. Guy, di ka mahayan na. Uy, nalibog jud ko ay awa nalibog ko tan-awa unsa ka hamis. Uy, hamis kay siya. Diretso siya. Natingala ko kay makita gyud ang mga giring-giring sa mga nawong bitaw, mga busot-busot. O kung malon mo siya, mawala siya din pag camera hala, look kay siya ay grabe ka ay. For vlogging is very nice kay siya nang grabe ka ay yung. So by the way, dali na po siya sa iyang battery, fast charging siya within siya 44 watts dayon in 30 minutes mga katerya makuha na din siya og 69%. So asa ka na within 30 minutes makakuha na siya og 69%, di na ka mahago magulat-ulat mga katerya ngo. So nindot din siya nga cellphone. Yes, mga katerya, tanawan ninyo ang battery niya. So, na siya sa 43%. Actually, ato rin siyang monthly charge. But today, na siya 43% nabilin. And then, mga 11 hour left, ay siya malubat. So, di ba, kusgan siya. Di siya basta-basta malubat, mga katerya. Alright, mga katerya, if you have comments and questions regarding this phones, if it is good for vlogging or not, so you can leave your comments and write down below. And do not forget to subscribe my YouTube channel, Terya. Please support my YouTube channel for more videos and for more fun. See you next time mga katerya. Love you.